Mga misis, sama na rin natin si Mister. Magluluto tayo ng salsa nachos beef. Kaja! Don't forget to subscribe my channel Medyo napabagal yung ating paggawa ng mga content ngayon, content video dahil medyo nabibisi naman tayo sa ibang paraan. So, magtuloy-tuloy lang tayo mga oni, mga chingu, kaja! Fighting! Alright, start na natin. First ingredients natin, syempre tomato. Ang bell pepper natin, hindi nawawala yan. White onion. Ang ating sriracha hot sauce. Galing po sa SNR. Syempre garlic. Yan, i-blend natin yan para mabilis ang pag-chop. Then, ang papa ketchup. Tomato paste. So, start na natin, Una natin, lagyan natin ng butter para yan ang panggisa natin. Hindi mawawala yung butter na yan. Alam niyo yung butter pampabango din yan Huwag masyadong malakas yung apoy kasi masusunog yung butter kaagad. Yun ang pinakamabilis masunog Hulog na natin ang ating white onion. Yan. White onion kasi kailangan mauna yan. Kasi syempre pag nilagay mo yung bawang, masusunog ka agad din. So, yun ang usual na aking paggisa. Mauuna muna yung onion. So, yan. Sunod na natin yung dyan. Garlic. Yun. Pre-chop na yung mga ingredients natin para mabilis lang tayo mga misis, lutuin yung mga misis to para kay Mister at masarap itong ipulutan. Ang nachos, i-dip mo siya sa salsa. Ayan. Yan ang aking pinupulutan pagka uminom ako ng soju. Mga misis, huwag nyo nakalimutan subscribe ang aking channel baka hindi ka pa nakasubscribe. Ang ating red bell, ihulog na natin. Ihulog na rin natin ang ating tomato. Medyo marami-rami itong mga misis para ma-share natin sa iba naman. Halu-haluin lang natin yung mga misis. Pag nagisa na natin yan, takpan muna natin. Yan. Pag natakpan na natin, siyempre, lalagyan mo na ng mga ingredients yan. Lagyan na natin yung tomato paste, mga misis, Don't forget to subscribe my channel again, DJ Doc Leo. Hit mo na rin yung aking notification bell dyan para updated ka sa lahat ng aking incoming menu. Yan. Lagyan natin ng papa ketchup. Medyo konti na lang yung ketchup ko. So, gagawin ko dyan, lalagyan natin ng konting tubig yan. Yun, di ba? Sayang din yun. Naalugin mo lang yun. Tapos hulog mo lang yan dyan. Haluin mo ulit, di ba? Napakasimple lang nito, mga misis. Alam niyo ba, pagka bumili ka ng salsa, napakamahal. Yung mga tostitos. Buti kung ibibigay lang sa atin ng tostitos, di ba? Na-promote pa sila, mga misis, Halo-haluin lang yan, mga misis. Napakasimple lang ito gawin. Hindi ka nabibili ng mga... lagyan natin ng black pepper. Para lalong sumarap yung ating salsa. Next ingredients natin, lagyan na natin ng door seasoning pa rin. Yan ang ating mga pampalasa dyan. So, talagang pag nilagyan mo yan, kala mo kung ano yung pampalasa na yun. So, lang yan, napakadali lang ito, misis. Lagyan natin ng patis. Yan. Simple lang yung mga ingredients na yan. Lahat mabibili sa grocery yan, mga misis, Yan. Ang ating chili sauce, huwag kakalimutan yan. Yan din ang magpapaanghang naman ng ating salsa. Yun. Yan natin ng chicken powder. Ano lang to, as dessert. Lalasahan nyo lang mga misis, Kasi baka masobrahan naman, umalat, di ba? Lagyan natin ng sugar para kontrahin yung konting anghang. Yung chili sauce pala, mga misis,
baka maramihan nyo hindi ma-appreciate ng ating mga chikiting. Alo-aloin lang mga misis yan. Malapit na tayo matapos mga misis ha. Subscribe again my channel ha, DJ Doc Leo ha. Para updated ka sa mga ano ko dito. Walang ano dito, walang tinatagong ingredients, lahat pwede yan. Subscribe mga misis ha. Maraming salamat ulit. Ayan ang ating finished product ng Nachos Salsa Dip. Ayun. Maraming salamat mga misis, mga mister.